Kuya mo. Si Sindong ay si ama pa Sindong mo siya sa ngayon eh. Kasi kailan ka pili na siya. Mati. Mati dito pa niya ay nung siya din ba. Tabi ay na siya siya din din ko. Alam din no, Hong Kong din yan eh. May kulala yan. Ay nagay sa uba. Wala. Sige, kayo to. Iya po makada. Iya po na bro. Ano yung maka? Abi kita hajar ka lagi. Maka aja. Haram kapag simula ka mati sa tabi ba? Mati. Kaya mo kaya dito dito. Ada ko kahi nipu hela mo. Mati ay lagi mo. Tama mo ko sa akin tabi ba? Ay mo siya dito na ba? Sabi na ngayon. Ay mara ko sa akin tabi ba? Telephone mo yaw. Sabi ka itin dito. Sabi ano? Aja po ko yapo. Mara dito. Dito ya mo yung kanya gere sendiro. Min dari ko. Soles pedon.